ng mga nagbabagang balita. Bodega ng Kopra sa Sipokot, nasunog. Kwalipikadong consumers tulad ng 4-piece maaaring makadiskwento sa bayarin sa kuryente ng hanggang 100%. Philippine Cobra na-rescue sa loob ng isang bahay sa Naga City. Bagong batch ng trainees sa Kamsur Animation Program, umarangkada na. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Pinagtulungan ng Bureau of Fire Protection at PNP Sipokot ang sumiklab na sunog sa isang bodega ng Kopra sa Sipokot, Camarines Sur kagabi. Ayon sa mga otoridad, pasado alas 8 ng gabi na makatanggap sila ng impormasyon hinggil sa nasusunog na bodega sa Barangay Gaungan. Malaki na ang apoy ng rumesponde ang BFP. Naapula rin kaagad ng mga otoridad ng sunog habang inaalam pa ang naging sanhi ng insidente. Tila hindi ramdam ng ilang motorista lalo na ng mga tsuper ang rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo ngayong araw. Ang presyo kasi ng diesel umaabot pa rin ng hanggang sa 146 pesos ang kada litro. Mabigat pa rin umano yan para sa mga namamasada. Si John Amador sa detalye. Epektibo na ngayong araw ang rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. Ito ang kauna-unahang rollback sa presyo ng langis mula na magsimula ang giyera sa pagitan ng US at Iran nitong Pebrero. Sa pag-iikot ng news team, may pagbaba ngunit higit pa rin sa 100 piso kada litro ang presyo ng diesel. Sa ilang gasolinahan, naglalaro sa 115 hanggang 146 pesos ang presyo nito. 85 to 96 per liter naman ang krudo, habang 85 to 101 pesos per liter naman sa gasolina. Pero para sa ilang tsuper na nakausap namin, kulang ang pinatupad na tapyas presyo sa langis. Buro-buro po kaya magandang estimate sa siyempre alanggaw ng grodo. Magmorag po yan na ngayon magyanggan ng anak buhay ni malamang. Kulang mong pang marebo, kulang mong pa. Dugay na. Nakamati man. Kuning mas malanit pag gira. Digdi kasi ruta tapos naling ko mas mababa digdi. Kaya mas pinili ko mangira rin. Oo, sinamantalan. Ang ano ko, 250 full tank na yun. Mga patnal daw rin na biyahe. Ang 200 kasi ngayon yan, dahil man na banga lang siya. Kaya imbis na makakapagtipid man kami, dahil ang sahod di man nag-uminto. Nagkaroon pa konsuelo lang si 4 pero may man talagang epektong dakula yan sa mo. Dapat ang pagbaba ng dars. Paano sindaw naglangkaw, yung man si pagbaba dapat. Aning masabi ta na, may apektuhan mo si si pinagasolay ng Meraldo. Matapos ang naunang rollback sa mga produktong petrolyo, tiniyak ng Pangulo ang mga hakbang ng pamahalaan para matugunan ang kasalukuyang krisis. Sa mga susunod na araw at linggo, may aanunsya po ko na mga dagdag na hakbang at tulong mula sa gobyerno. Hindi nating hahayaang mapabayaan ang bawat Pilipino sa gitna ng mga hamong ito. Kaya tuloy-tuloy ang trabaho ng pamahalaan nang may maramdaman na ginhawa ang bawat pamilya. At yan ang tinututukan namin araw-araw. John Amador, CSN. Hanggang 100% na diskwento ang maaring ma-avail ng mga kwalipikadong consumer tulad ng 4-piece na kumukonsumo ng hanggang sa 50 kilowatt per hour dahil yan sa Extended Lifeline Rate Law. Kasureko 2 na nawagan sa mga consumer na samantalahin ang naturang programa. Narito ang ulat. Umaabot sa 500 hanggang 1,000 pesos kada buwan ang binabayarang bill sa kuryente ni Natatay Dominador ng Barangay San Isidro, Naga City. Mabigat umano para sa kanila ang naturang halaga lalo't kulang rin ang kinikita nila sa pagtitinda. Pambiling bigas sa gatas kang apo ko o kasi meron pa man siyang inaano ng sirila. Ngunit may good news ang Energy Department sa mga consumer tulad ni Dominador na 4-piece beneficiary. Sa ilalim ng Republic Act 11552 o Expanded Lifeline Rate Law, automatic ang diskwento para sa mga 4-piece na kumukonsumo ng 50 kilowatts per hour. Handa po ganing yung harukan mga organisasyon parang ang ano namin magamit pa ang pambayad. Dahil sa mahal ngayon ang pambilihin. Maganda yung ganyan kasi magamit pa kahit pa paano makaraos man sa kahirapan.
Layunin ng programa na bawasan ang pasanin sa mga low-income households at matulungan silang makaagapay sa pang-araw-araw na gastusin, lalo na sa panahon ng tumataas na presyo ng mga bilihin. Ang mga kwalipikado naman na consumer na lalagpas sa 50 kilowatts per hour na konsumo ay walang diskwento. Ngunyan, April, puuna po kayo ng implementation na ini. Gusto sabihin po, may mga makikinabang na po kayo ini. Kung laog ka duman sa mga kondisyon pong ito, gusto sabihin, mayo ka ng babayaran na babayaran sa kuryente. Libre ang kuryente sa madaling sabi. Mga verification kitang gigibuhon, sabi ko nga ni Kasubago, dapat mahiling itong account na dapat nakapangaran sa iya. Panduwa, dapat hababa sa 50 o 50 kilowatt hour pababa ang konsumo. And duman sa mga non-purpose man, gusto sabihin may mga certification na kaipuan ma-comply. Ano po? Pinapayuhan ng Kasureco 2 ang lahat ng benepisyaryo na siguraduhin nakarehistro ang kanilang impormasyon upang tuluyang makinabang sa libreng kuryente. Chris Novello, CSN. Bahagyang humina ngunit nananatiling nasa super typhoon ang kategory ng bagyong nasa dagat Pasipiko. Ayon sa Pag-asa, huling namataan ng bagyo na may international name na sinlako sa layong higit sa 2,500 kilometers at taglay ang lakas ng hangin na aabot sa 195 kilometers per hour at pagbugson ng aabot sa 240 kilometers per hour. Kumikilos yan ng northwestward sa bilis na 15 kilometers per hour. Ayon sa Pag-asa, mababa pa rin ang tsansa ng bagyo na pumasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Pinag-iingat ngayon ng health expert ang publiko, lalo na ang mga may hika o asthma dahil maaring matrigger ng maalinsangang panahon ang naturang sakit. Narito ang ulat. Nang dahil sa tumitinding heat index dahil sa tag-init, madalas umanong makaranas ng hirap na paghinga si Nanay Erlinda ng San Isidro, Iriga City. Maliban sa maalinsangan na panahon, nakakadagdag pa sa sumpong ng kanyang hika ang alikabok dahil sa dry season. Once na yun, nakasagap ako ng mga alikabok, mga uso, tapos pag nakaano ko ng gustong-gusto kong nauuhaw ako, doon na pag nakainom na ako, doon na mga ilang minuto, asmin na ako dyan. Sa ngayon na talagang super init, inaano talaga ako ng asma. Ayon sa health expert ng PHO Kamsur, mas nagiging delikado ang kondisyon ng mga mahika o asma ngayong tag-init dahil sa kombinasyon ng init, pollution at allergen sa hangin. Dagdag pa ni Dr. Faye Angelica Cabalang, medical officer ng PHO, maaring lumala ang mga sintomas ng hika kapag na-expose sa alikabok, usok o matinding pagbabago ng panahon. Since ngayon summer na, yung init, nagkukos siya ng narrowing ng airway. Ano yung narrowing ng airway? Yung pinapaliit na yung daluyan ng paghinga natin, causing yung mga sintomas ng hika like nahihirapang huminga, parang naninikip ang dibdib, tapos inuubo. Muli sa mga asthma patients, yung mga trigger is mas lalong nag-exacerbate yung asthma nila. Easily, mas lalong lumalala. So, mas lalo sila nagkakaroon ng mga sintomas, like yung panginikip ng dibdib, laging inuubo, sinisipon. Pinapayuhan din ang publiko na agad magpatingin sa espesyalista tulad sa Edmero Clinic sakaling makaranas ng nabanggit na sintomas upang mabigyan ng tamang lunas at maiwasan ang komplikasyon. Sam Alano, CSN. Matagumpay na na-rescue ng mga tauhan ng Senro ang isang Philippine Cobra na nakapasok sa isang bahay sa Naga City. Eksperto pinaliwanag ang pagsilabasan ng mga ahas ngayong tag-init. Si John Amador sa detalye. Si Snake ko, kupupay ko, daw. Ay, pabutin ng ano, yun o, nasa bibilis niya. Nagtutok na po yun yung ano. Dala. Okay lang. Aktual na video yan na paghuli ng mga tauhan ng City Environment and Natural Resources o Senro sa isang Philippine Cobra na nakapasok sa isang bahay sa boundary ng Pakulat, San Felipe, Naga City. Pinagbubungkal ng mga otoridad ng semento sa bahay kung saan nagtago ang Cobra o Nadia Philippinensis. Yaon iniduman sa sirong kan si lababo kan sarong harong igbiyos sa sarong subdivision sa Pakol, San Felipe boundary. And nag-apod sinda sa kuya kasi mga aga, nagsabi na igwadang halas duman. Pag dumang ko, initulo sinahiling ko, shed skin. So 43 inches. So pagkahiling ko lang kan shed skin, sabi ko Philippine Cobra niya ako yan. So
dahil di sa ano, ang maririsa mo ang Philippine Cobra kasi ang mga scales niya oblong, ang rat snake diamond shape, kana neutralize ko na si halas, piglago na sa ano sa snake bag. So ang Philippine Cobra saro sa mga highly venomous snakes kang hindi sa Philippines. Bago nito, reticulated phyton o sawa sa isang halaman at isang rat snake sa riles ang nasagip nitong nagdaang linggo. Ayon kay De La Cruz, huwag magbabaka sakaling hulihin kung hindi pamilyar sa iba't ibang uri ng ahas. Kung sakaling makahiling ka mo ning anong man na klase ning halas, since hindi man kamo trained na mag-identify and mag-handle kayan, ang pinaka primerong apudan tulos kami ay ipagprobaran na gadanon. Since ini pong mga Philippine Cobra, mga spitting cobra po ini. So ang first line of defense niya, nagwa-warning siya. So natindog siya, nabukas ang hood, warning yan. Kung dahil ka pa magpundo, kung talagang gusto mong atakiyon siya, ang gigibuhon niyang first line of defense, magtup ganing venom. Pag natsambangan ka sa mata, na dahil mo tulos mahugasan, pwede kang mabuta. Kung ang venom, mag-ugpa sa parte kang hawak mo may open wound. Pero ka man lang kinagat. So, kung sakali, di malaso na makagat ka, dumalagan, mag-apod tulos ng rescue, magpahatod sa BMC. Sa BMC lang available ang antivenom Igdisanaga. Jan Amador, CSN. Nakalabas na sa ospital ang isa sa mga rider na sangkot sa salpukan ng dalawang motorsiklo sa Naga City. Sa pag-iimbestiga ng pulisya, bigla na lang umanong tumawid ang isa sa mga sangkot na rider sa C5 Road ng Barangay Mabolo nang mangyari ang insidente. Nagtamo ng minor injuries ang dalawang rider na agad namang dinala sa pag-abutan. Nagkaareglo na rin umano ang mga sangkot sa naturang insidente. Kaso hapon, mga bandang 1:30, dyan sa may C5 Road, Mabolo. So nagkaugwa kita dyan ng vehicular accident. Duwang motorcycle ang involved. Si Saro, pasiring sa Milaor. Si Saro, pasiring man duman sa Sabang. So ining pasiring sa Sabang, biglang nagluwas digdi sa lane kaining opposite na motorcycle. So ngunya nagkaugwan, nagbanggaan, nagkaugwang minor injuries and damage duman sa parehong motorsiklo. So upon learning katong report, nakaapod man kita ning ambulance. So nakaabot man tulos and dinarasindang pareho sa Bicol Medical Center Hospital. Ang inot dyan na practice tayo itong inaapod na defensive driving. And siyempre pag-iingat and bago mabiyahe, i-check ang mga parts ng motor. Tulad ng Kaugma Festival, itutuloy ng LGU Pasakaw ang kanilang sariling bersyon ng Summer Festival, ang Daroanak para mapasigla pa ang turismo at ekonomiya sa bayan. Si Regine Bue sa detalye. Domino ang epekto ng sigalot sa Middle East na nagresulta sa pagtaas ng mga produktong petrolyo, tumaas ang bilihin at iba pang serbisyo at hindi nakaligtas maging ang sektor ng turismo. Ngayong panahon ng tag-init, karaniwang inaasahan ang pagdagsa ng mga turista sa bayan ng Pasakaw, Camarines Sur na tinaguri ang summer capital ng probinsya. Ngunit ayon kay Pasakaw Mayor Nino Tayco, bagamat may mga dumarating pa rin na bisita, nakapagtala ang Tourism Office ng bayan ng halos 30% pagbaba sa bilang ng mga turista kumpara sa nakaraang taon. Medyo mababa talaga. Unlike ang mga nag-aging taon na talagang mahiling nindo, halos nagkukuspa ng traffic ang mga palaog digdiyo sa Muya. Pero ngunyan dahil siyang gayo arog kaya. Talagang nagbawas siya. Oo, dahil taman maiwasan dahil siyempre may pamilya na pagtios, kaibaan na din yan. Instead na igastos siguro sa pag-swimming, duman na lang sa kapakipakinabang na bagay sa pamilya. So, iyan ang mga nagiging reason ngunyan why na hababa ang satuyang tourist arrival. Sa kabila nito, may ilang resort sa bayan na hindi ganap na nakaramdam ng pagbaba ng mga bisita. Ayon sa kanila, nananatiling mataas ang bookings, lalo na tuwing weekend na patuloy na dinarayo ng mga bakasyonista. Madami talaga po. Simula,
March 31 hanggang April 6. Pag iyan pong Friday to Sunday, talaga pong madami yan. Kasi po wala nang mga trabaho yung mga tao. So talagang nakakaligo sila ng dagat. Samantala, aminado ang lokal na pamahalaan na may epekto ito hindi lamang sa turismo kundi pati sa kabuhayan ng mga residente na umaasa sa mga turista. Bilang tugon, ilulunsad ng pamahalaan ng Pasakawang Daroanak Festival, isang summer festival na layong mahikayat muli ang mas maraming bisita at mapasigla ang lokal na ekonomiya ng bayan. Kay puwan tanim promotion. Pagpabaskog yang kan turismo, pagpabaskog kang ekonomiya, kay puwan taning promotion. Kay puwan na niyo yung festival na niyo. Kaya nga sabi ko, dahil pwedeng pundon ang Daroanak Summer Festival dito sa Banwaan. Papakusugta ang ekonomiya dito. Regine Boy, CSN. Patuloy ang konstruksyon ng School of the Future sa Camsur Uptown na inaasahang maghahatid ng digital at modernong edukasyon. Ituturo sa pasilidad ang AI, coding at iba pa na tinatawag ring jobs of the future. Si Jem Garcia sa detalye. Nalalapit na ang pagbubukas ng tinaguriang School of the Future ng Camarines Sur sa Camsur Uptown kung saan puspusan ang pagpapatayo at pagpapagawa ng gusali na magsisilbi bilang haligi ng modernong edukasyon. Ayon kay Camsur Governor Alri Villafuerte, magbubukas ito ng oportunidad para sa mga mag-aaral sa probinsya upang malinang ang kanilang talento at magkaroon ng sapat na impormasyon tungkol sa digital education. Sa naturang pasilidad, ituturo ang Artificial Intelligence o AI at iba pang tech skills na tinatawag rin ng gobernador na Jobs of the Future. School of the Future po yan, tinatayo natin, ongoing na. Hopefully by July mag-open na yan sa Uptown. School of the Future, mga courses yan, AI, AutoCAD, Graphic Design, Programming, Coding, AI. So School of the Future schools para sa mga kabataan, kaubenan, para mas ma-upgrade ang kanilang skills, makakuha ng trabaho. Makakatulong din umano ang pagpapatayo ng paaralan upang matuto ang mga Camarinenses sa paggamit ng artificial intelligence, coding at marami pang iba na instrumento upang mas mapalakas ang kalidad ng edukasyon sa probinsya at mas maging future-ready ang Camarines Sur. Jem Garcia, CSN. Binigyang pagkilala ng Sangguniang Panlalawigan ng Camarines Sur ang JCI Pili Isarog dahil sa kanilang natatanging serbisyo sa probinsya. Si Eli Balbin sa detalye. Isang malaking karangalan ang natanggap ng JCI Pili Isarog matapos itong kilalanin ng Sangguniang Panlalawigan dahil sa kanilang ambag sa lalawigan ng Camsur. Sa panayam kay Joseph Ondis, 2025 Local Organization President ng JCI Pili Isarog, ipinaliwanag niya na ang kanilang grupo ay bahagi ng Junior Chamber International, isang samahan ng mga young professional at volunteer leaders na nakatuon sa community development. Ayon kay Ondis, ang JCI Pili Isarog ay kumakatawan sa lokal na pagkakakilanlan ng Pili Nuts at Mount Isarog kung saan nakasentro ang kanilang mga programa sa mga komunidad. Ang JCI Pili Isarog po ay under the Junior Chamber International or grupo po ito ng young professionals, network of volunteer professionals, youth na nag-ooperate po dito sa Camarines Sur. So yung sa amin po, yung branding namin JCI Pili Isarog because we represent yung top crop na Pili Nuts and the majestic Mount Isarog. That's why we cater and we serve to the community surrounding the majestic Mount Isarog. Ilan sa mga proyektong kanilang isinagawa ay nakatuon sa kalusugan, kalikasan, agrikultura at kabataan. Kabilang dito ang Hilwi Camp 2025, isang inisyatibo na sumusuporta sa Universal Healthcare Program sa pakikipagtulungan ng probinsya ng Camsur. Sa naturang programa, tampok ang Hospital on Wheels na naglalayong maabot ang mga liblib at undeserved na komunidad sa lalawigan ng Camsur. We're very thankful sa province of Camarines Sur because we were able to implement innovative projects. We have showcased to the not only in the province but in the entire country yung mga world-class pioneer initiatives ng province.
So halimbawa po yung sa aming HILWICAM 2025, yung All Universal Healthcare Program natin, kasama natin dyan si Province of Camarines Sur, where we also showcase yung Hospital on Wheels na pinakita natin talaga sa buong mundo na dito sa buong Pilipinas, na dito sa Camarines Sur, we are reaching the unreached. So we are providing medical services doon sa mga underserved areas. So kasama po yung DOH, PhilHealth, and other agencies na nakipagtulungan po tayo. So marami po tayong inintroduce na kasama ang Provincial Government of Camarines Sur. Kasama po yung irrigation project where we introduce the air-to-water technology na pinakita natin na nagsimula ito dito sa Camarines Sur. Binigyan diin ni 5th District Board Member Attorney Shai Noble ang kahalagahan ng tagumpay ng grupo na anila bunga ng matibay na ugnayan at aktibong kolaborasyon sa pagitan ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur, kung saan naging susi ito sa pagpapalakas ng kanilang performance sa nasabing award. Doon ko nakita na grabe po ang collaboration na naganap between the province of Camsur, between JCI, Pili Isarog. Kaya naman na-boost ang performance ng JCI Pili Isarog sa Temyong Awards. So, if anything, this recognition, hopefully sa parte po ng Sanggunian, would inspire other organizations to also keep a connection with the provincial government of Camarines Sur, kasi kung makikita nyo, very open naman ang province of Camarines Sur with coordinating with other organizations in aspects na makakatulong ito. Kasi talking with the PP Joseph Rowe on this, parang very consistent yung tulong ng province of Camarines Sur sa JCI Pili Isarog, and binida rin nila yung mga programa ng province of Camarines Sur, kaya naging malaki yung impact nito sa Temyong Award. So anyway, sana yung iba pong mga organizations, mas marami pang ma-reach itong platform natin, and let this be a call for other organizations na ang probinsya po ng Camarines Sur is really open para po makipag-collaborate sa kung saan pwedeng makatulong ito. Of course, under the leadership of Governor L.A. Villaferte. Lubos ang pasasalamat ng JCI sa pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor L.A. Villaferte at kay Vice Governor Sal Fortuno Jr. sa pagbibigay ng suporta at oportunidad para sa mga youth organization na makikibahagi sa pag-unlad ng lalawigan. So we're very thankful with the help of the government and the perseverance of the youth and the private sector. Marami pong nagagawa, and sobrang malawak po ang positive impact that we can do. So together, we can do so much. So maraming salamat sa province of Camarines Sur, headed by Governor L.A. Villaferte. Sa ngayon po dito sa Sangguniang Panlalawigan, kay Vice Governor Sal Fortuno Jr. sa commendation na ibinigay sa amin. So more than just awards, it is the impact that we truly make. So maraming salamat, mabuhay at mabuhay ang Camarines Sur. Sa huli, naniniwala ang JCI Pili Isarog na sa patuloy na pagtutulungan, mas marami pang positibong pagbabago ang maaaring makamit para sa Camarines Sur at sa buong bansa. Eli Balbin, CSN. Nagpapatuloy ang training ng mga aspiring animators sa Camsur sa ilalim ng libreng animation program ng probinsya. Narito ang ulat. Dahil summer vacation na, naghanap si John Jill ng pagkakabisihan ngayong summer. Ayon sa kanya, mahilig siya sa mga animation gaya ng pag-drawing, kaya nang malaman niya ang libreng animation training program ng Camsur Animation ng Provincial Government ng Camarines Sur, ay hindi na niya ito pinalampas pa. Wala man namanong experience si John Jill, ngunit pinili niya ang Camsur Animation Training upang mahasa at ma-enhance pa ang kanyang pangarap na maging isang animator. Gerlo naman, nais pang mahasa ang kanyang animation skills. Masyado na-inspire ako mag-animate, so that's why nag-join ako dito. So that maalam ko yung basics, and once nagpunta na ako ng art school, masyado may improve na yung animation ko. What I'm hoping to learn is yung lahat po matututo ko po dito sa program na to. Siguro po sa digital, sa anatomy, ay sa traditional. Ano po kasi ako sa anatomy, parang
ginagamay ko pa po. So yun po yung gusto kong i-enhance dito sa animation. Ilan lang sila sa panibagong batch ng trainees sa CAMSUR Animation Program ng Provincial Government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte. Layunin ng programang ito na mabigyan ng oportunidad ang mga individual na magkaroon ng skills na pwede nilang magamit sa paghahanap ng trabaho, lalo na sa mga animation industry, motion pictures at iba pa. Tinuturuan ng mga trainees ng iba't ibang aspeto ng animation, fundamentals tulad ng character design, storyboarding to digital animation. Ang naturang training ay bukas para sa mga individual na nagnanais na matuto ng animation at fundamentals nito. Pinuri at nagpapasalamat rin ng mga ito na may naturang programa ang probinsya na avenue nilang mga future animator. Thank you so much for letting anybody to be able to learn animation po in this region. Thankful lang po talaga ako na may ganito. Tapos, keep it up po kasi marami pa pong kagaya ko na parang hindi agad na pursue yung ganitong passion. Chris Novello, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang CAMSUR News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.